What's up mga mommies and daddies? Kumusta yung mga ham nyo? Meron pa ba? Meron pa nga kami nitong ham dito sa ref na nagtatago, kaya naman etong at nilabas ko na. Diba? Milyonarya, may paham pa. Nilabas ko na nga itong ham namin dahil mahirap na, baka abutin pa nga ng Chinese New Year. Pero syempre, bilang-bilang lang yung luluto ko dahil hindi naman namin mauubos yan. Tatatlo lang naman kaming kakain. In short, dalawa lang pala kaming kakain. Kaya ayan, naglabas na nga lang ako ng ilang-ilang slice dahil papaabutin pa nga namin yan ng Chinese New Year. At syempre, habang nagluluto, etong at gumawa nga muna ako ng kape. Syempre, kape is life, diba? At ang bilis talaga ng panahon, tignan nyo naman, kunting kembot na naman ay magka-Chinese New Year na nga. Well, ganun talaga ang buhay, mabilis lang, kaya naman enjoyin na lang natin. At etong at nakaluto na nga ako at nakapaghain, kaya naman halina nga kayo at kumain. Diba? Tamang-tama nga lang yung niluto kong ham dahil meron pa nga kaming ibang ulam. Kaya naman, thank you so much Lord sa amin